Karagdagang ruta sa LPTRP ng Pangasinan na aprobado na ng DOTr. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Aprobado na ng Department of Transportation ang 5 karagdagang ruta na isinumite ng One Pangasinan Transport Federation sa lalawigan. Sa ilalim ng Local Public Transport Route Plan o LPTRP ng lalawigan, kaunti na lamang ang kinakailangang isaayos ng mga dokumento mula sa huling konsultasyon ng grupo sa pagdaragdag ng rutang Old and New Venecia Highway, Urdaneta-Manaoag, Urdaneta-Binalonan-Tayug at Downtown Bayambang ang aprobado. Ayon kay One Pangasinan Transport Federation Chair Bernard Tuliao, mabusisi ang paghahanda ng transport group sa mga dokumento bago ipasa sa LTFRB para sa pagsusuri at approval ng DOTr. Sa kasalukuyan, ilan pang karagdagang ruta sa Dagupan City ang aasahan para sa maayos na biyahe ng mga PUV units. Samantala, tinatayang abot 3,500 na drivers at operators sa lalawigan ang tumanggap ng fuel subsidy na nagkakahalaga ng 5,000 pesos para sa mga traditional jeepneys at 10,000 pesos naman sa mga modernized jeepneys simula May 26 at nagtapos kahapon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.